Buti namatay yung aso niya tapos saktong magdedebut siya. Inano ko na, nilagay ako dun Oo, oo. sa 18 gifts. Dun pa lang alam mo nang wala akong pag-asa eh. Kasi pag may pag-asa ka, lalagay ka Sa sa 18 18, roses. correct roses, Dun ako oo. sa 18 gifts. Ang Mm. kasama ko yung mga tiyahin niya. Sa Tiyahin niya. line-up ng mga ka-close, Oo, oo, 'di pati yung ba? lola niyang True. naghihingalo. Yung parang yung hindi nakilala yung may Oo. birthday. Nandun ako, nakalinya ako. So nung time na yun na tinanggap ko na rin, sabi ko at least pang 18 ako. So binonggahan ko na lang yung regalo kong Shih Tzu sa kanya. Paano binonggahan? Nilagyan ribbon? Hindi, ang regalo lang ng mga tiyahin niya, mga picture Bag, frame, oo. mga ganyan, mga bag sa Blue Magic. Siyempre, alam mo, wala na mas bubongga pa sa buhay na. Correct. So paglabas ko, di ba, buhay na aso, paglabas mo, patay. Kasi walang butas yung kahon eh.